guys, good morning. Unboxing may new Akaso EK7000 Pro. This came from post office. Unbox ko na siya, tinapon ko na yung malaki niyang box. Ito siya, ito mga strap. Yung battery yata ito, yung charger. Ayan, connector, J connector, remote, what's this? Wala. Connector din, connector, USB charger, strap. Ito sa case nya, there is two batteries. Ayan o. Ito ang mga accessories nya. Ito pa, unlock nya. So yung pandikit. So cover ng case, and quick start guide. Yan. Bakit hindi mo pa itinapon yung bakal na yun? Sira naman na yun eh, panghuli ng daga. Spring lang yun. Spring, saka pa kukuha ng spring. Pwede ibang spring doon. Ibang kuwan niya. Ang klase. Ano to? Sige pa. Sige mo naman. Ito ang connection. Dali lang. Magulo pa yung kwarto namin eh. Hindi pa naligpit. Unlock niya yung goma. Yung tanggal din. Kaya pala eh. Super connect.
Ibang klase, super ganit. Sikip masyado. Ba yan? Ilak naman masyado. Ay, maluwag ang kuwan niya. Yan po. Bago nating pang vlog. Ayan. Getting started. Peel of the films on the camera screen. Sorry po, medyo no good yung pakiramdam ko eh. Yeah. Yan. Mga accessories niya. Velcro strap. Bakit walang case to? .4K 25 frame per second video, 16 MP touchscreen IPS. Yun, bigat doon, made in China. Capture stabilized 4K videos and 16 megapixel photos. You know, 131 feet, 40 meters, waterproof, built-in Wi-Fi, adjustable angle, wireless control, time-lapse, diving mode. Okay. Mamaya, testingin natin to. Pero dapat bagong SD card siya. 64 or more. Higit po.